Mula dito sa Ocampo National High School, What's up mga ka-JFS? Another day, another reason to live, love, and love. Patapos na nga po ang buwan ng Agosto at eto na naman, sumisilip na naman ang kumpare natin na si Jose Marichan dahil whenever I see boys and girls, bare months na naman. Whatever seasons of your life, lagi niyo pong kasama ang #1 na surprise team dito po sa Kabikolan, the JFS Petals and Services. At ngayong araw na ito, ako po ang inyong makakasama para ihatid ang sorpresa mula sa puso, ang inyong Ate Donna, your lovely surprise ambassadress. Anyway, gusto po nating magpasalamat sa ating surprise sender, ang loving mother all the way from Kuwait na si Mother Lourdes Reyes. Sino nga ba ang ating lucky surprise celebrator at ano-ano ang laman ng ating surprise packages for today's video? Huwag niyong kakalimutan na panoorin ang ating video na ito and share, like, and comment, and don't forget na i-follow and i-like ang aming mga social media accounts. Dyan ang aming Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. Kasalukuyan po ay nandito na tayo sa Ocampo, Camarines Sur. Kaya ano pa nga ba ang inaantay nating lahat? Let's fill this day with love and surprises. Sabay-sabay nating sabihin, it's surprise time! Alright, so andito tayo ngayon sa Ocampo National High School. Hello po, good afternoon! Kayo po ba ang dakilang kasabwat? Ay, hello po. Hello po, mother. Gayon ni mother, oh. Nasyain po ang satuyang, biktima. Pwede po mag-ilauso. Nakikoordinate naman po. Papalaog na po. Okay po. Baka nag-explode kayo, ha? Hello po, nasaan si Gian po? Okay. Ay, Sir Gian, ikaw po ba si Sir Gian? Meron po kasing, teka lamang! Sinasabi ko sa inyo, masyado kayo maiingay. Ikaw po ay nag-order sa amin, kami po ay galing sa online shop, JFS online shop. Meron ka pong in-order sa amin na gaming chair po. Sino pong guardian nito, ma'am? Kayo po ba? Kasi po yung gaming chair po na in-order ni Sir Gian, hindi pa po bayad. Babayaran pa. May guardian ka ba, sir? Sino po ang pwede namin makausap dito, ma'am? Kasi ma'am, nag-order po siya sa amin. Tapos, siya din po yung nag-sign sa kontrata namin na bawal pong i-cancel. Buray na na ako na. Wala ka, boy. Aman, boy! Wala ako nagpakaw. Ikaw, Lola. Lola, sino po kaya ang pwede pong magbayad nung COD payment po noon? Cash on delivery po. Alam niyo po ba na ang in-order niyo pong gaming chair ay worth 15,000? May 15,000 ka, boy! Ikaw la, alam mo po ba ang in-order ng apo mo? Hindi po. Hindi ko alam yun. Ala ka, boy! Yung sinasabi ko sa iyo, kawat-kawat mo. Kawat mo! Ano po, ang nakalagay po sa payment details namin is si Gian Reyes Babala. Ikaw po ba yun? Ala ka!
nag-order? Saan po nag-order? Sa shop po namin, online po, online. Nakasignal sa nanganak ko ka. Gia, overtake mo, lalay ka kaya! Sunod ka ang pulis na malaog po ito. Ala ka! May mo nag-order. Paano po yan la? Kasi kailangan pong mabayaran yan today. Si Lola tawang-tawa pa, ay babayaran na nga, tuwang-tuwa pa si Lola. Parang happy-happy ka pa na may babayaran po kayo. Magulang niya po, nasaan po yung magulang ni Gian? Pwede po bang makausap namin? Kasi po, ma'am, Nakakulay daw ma. Ito para hanap ka nga ni Gina. Tapos nga ni si Mama mo. Grabe pala ng bayadan mo sa Shopee. eh, nasaan po si Mother? Mother, si Gian po ay nag-order. Ako po ay galing po JFS online shop po kami. Nag-order po si Gian, ma'am, ng gaming chair worth 15,000 po, ma'am. Na-stress siya. Kausapin niyo po, ma'am, yung anak niyo, ma'am, kasi po, bawal po ito i-cancel po kasi, ma'am. Ala ka! Ano man an ma? Anong add to cart? Puro sa nga nagpamo ng mag-gaming chair na. Puro Ano sa online ng shop gaming mo. chair na? Bayadan. Ano mo tawag bayadan? Napagadan sa napagyan. Grabe naman ang Gia. Sige po, tingnan po natin yung gaming chair muna po doon. Ano namin sa opisina. Tingnan nyo na lang po yung product, tapos i-settle po namin yung babayaran mamaya sa parents. Nasaan po ba yung parents nyo, Sir Gian? Parang nagagalit na si Sir Gian. Mukhang mapapalaban tayo nito. Sige, lipat ko lang po, sir, ha? Mag-usap na lang po kami ng mama niya mamaya. Okay po. Pero ma'am, ikaw yung representative namin sa barangay if in case po, ma'am. Lola po. Tuwang-tuwa pa si Lola, ipapabarangay niya. Tuwang-tuwa pa si Lola. So, tingnan po natin yung game. Para Hamag kung na. nating audience naman, para titingnan na niya. Klase. Wala ba kayong pasok? Wala pa. Pinausap ko kasi yung teacher nyo na may deliver. Napagadan ako, Chan. Ay, Ay, gago po ito. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Dito ka na, Sir Gian. Bakit natulala? Dito na. Ay, Utag. Okay, okay. 1, 2, 3. Tatahimik ka. Ano bang nararamdaman mo, Sir Gian? Surprise! Happy birthday! Kanina po, nagagalit na siya. Dahil na-surprise siya. Sabi niya, anong account daw ang nag-order ng gaming chair para Nagasignal sa ako talaga, ma'am. Di ako ma-gaming chair. Ano yun, Sir Gian? Dito ka, Sir Gian. Dahil meron tayong CCTV camera. So, Sir Gian, happy birthday. Kami po ang JFS Petals and Services, hindi online shop. Kami po ang surprise team na nautusan ng iyong mother dear para paligayahin ka ngayong araw. Lahat ng setup na iyong sa'yo yan. Birthday po, Tay! Okay, class. Okay, Sir Gian, hindi ka naman mo problema sa snack dahil syempre meron na tayo dito mix kakanin, soft drinks, Greenwich pizza, Alat sa laka mo, tamakang kita. may pansit gisado din at syempre merong cake na para sa iyo. Meron din Dunkin Donuts. Masaya ka ba? Parang hindi pa siya makapaniwala. Anyway, Sir
Gian, dahil birthday mo nga, hindi mawawala sa mga birthday ang message ng punong abala nitong araw na ito. Walang iba kundi ang iyong loving mama na si Mami Okay. Babasahin ko po ang message niya para sa iyo, ha? To Gian. Na puti. Surprise! Happy 15th birthday na. Sana napaugma ko ka mo ni palang sa surprise ko para sa Indo. Madalion ang panahon asin taon. Grade 6 ka lang kang binayaan ta ka, pero ngunyan grade 10 ka na, soltero ka na na. Pasensya na nak, aram ko kung gura no kadipisil na mayong naggagabay na mama habang ika nagdadakula. Habang ika nag-ieskwela, mayong mama na nag-aasikaso sa imo sa aral daw. Aram ko na naiintindihan mo kung taano mayo ako sa taid mo. Hiling ko na sana sa imo ika mag-igot, magsumikap na makapagtapos sa pag-eskwela, matupad mo sana ang pangarap mo sa buhay. Yaon lang ako pero masuporta para sa imo. Dai magparadunong dyan ha. Grabe na ang pagpungaw ko sa imo, mahigit 4 years nang dai kita nagkakaibahan. Isipon mo pirmi na padaba ta kang marhay. Salamat na na-appreciate mo ang pagsakripisyo ko digdi para sa imo. Ingat ka pirmi kung ano man ang problema mo. Kung may problema ka, dai masupog na magsabi or mag-istorya sa ko. Apuda no i-chat mo sana ako. On the way pirmi ang reply ko sa imo. Sa liwat, happy birthday nak. Dahil po dyan nagtatapos, may message pa po. So ito naman ang message din ng mama mo pa para sa iyo. Continuation na message. Ano bang nararamdaman mo? Okay ka pa? Ayos lang, ma'am. Ano bang subject nyo sanang susunod? Science! Nasaan si teacher nyo? Wala pa po. Wala pa. Okay, mag-uusap kami ng teacher mamaya. Anyway, ito ang pahabol pa. Pasensya na kung minsan dai ko tulos maitao ang hinahagad mo. Sana maintindahan mo dai madali na makapadara ng kwarta tulos dyan. Masakiton magpaaram sa mga amo ko na magluwas. Dai sinda nagtutugot na magluwas ako. Digdi sana maintindihan mo an. Makanood kang magpahalaga kang kwarta na tinatao sa imo. Makanood kang magsaray daw pa diit-diit, soltero ka na. Dapat aram mo na ang mga bagay-bagay na pagsasabi ko sa imo, tas soltero ka na, nakakaintindi ka na. Sa mga tita, tito, ante, angkol, malang, palang, salamat na maray sa pag-ataman, Kijian. Dawa mayo ako, sana day ka mo magsawa na magpangaral sa iya. Salamat din po sa JFS Perals and Services sa pag-surprise para sa sakuyang aki asin papa. More blessing and more customer pa po para sa business nito. Salamat po sa JFS Perals and Services. Palakpakan. Happy birthday! Wala man ang mama mo ngayon, Gian. Gusto niyang paligayahin ang birthday mo. Sana yung mga messages na sa'yo ay na-absorb mo dahil soltero ka na nga. Ang hapot, may girlfriend ka na. Mayo. Mayo. Pero araram ka mga classmate ha. Mayo mang kaya! Medyo galit talaga si Gian ngayon. Gian, ang mood mo ngayon ay galit for today's video. Anyway, maging masaya ka na lang dahil okay lang naman ang inspirasyon. Dahil ikaw ay nagbibinata na, ang mahalaga lang ay dapat ma-priority mo kung ano man ang mga pangarap mo sa buhay. Ano bang mga pangarap mo, Gian? Pwede mo bang masabi sa harap na ng lahat? Ma-share sa amin. Ano ba ang mga pangarap mo? Magkaiba lang kami ni mama. Ayun lang. Ang pangarap daw po ni Gian ay magkasama lang daw sila ng mama niya. Wag, pigilan mo. Alam niyo po, natural yan na yan ang pangarap ng anak na nawawalay sa kanyang magulang. Pero alam mo, Gian, everything will be worth it kapag ang mga pangarap din ni mother para sa buhay ninyo in the near future ay matupad niya. So, pareho kayong nagsasakripisyo. Si mother nagsasakripisyo sa malayo. Ikaw naman, nagsasacrifice ka ng time and yung kalinga na hinahanap mo sa pang-araw-araw. Andyan naman si Lola, si Malang, and si Palang para
para punan yung presensya na wala ngayon. Dahil alam mo nga, kailangan magtrabaho ni mama mo para maparanas niya yung buhay na gusto niya para sa'yo. Naintindihan mo ba yon, Gian? Si Gian naman ay mabait din naman na bata. So, kung meron ka man mensahe para kay mama mo, meron ka bang message? Pwede mo nang i-express. Tingin ka dito sa ating camera. Ma, atya nasa ng bangki. Ito ko nasa sayo mo. Mamayang gabi na lang, kahit short message lang. Salamat ma, na-appreciate ko. Nandito ba yung crush ni Gian? Mayo. Mayo na. Ibig sabihin, igwa. Anyway, si Papa Danny mo din daw ay nagsiselebrate ng birthday niya ngayon. Sabay ba kayo ni Papa Danny? Nasaan si Papa Danny po? Nag-birth po si Papa Danny. Anyway, si Papa Danny, kung ikaw po ay nanonood, mapanood mo po itong video na ito, meron din pong ipapaabot na mensahe sa iyo si Mother, Papa Danny. Happy 63rd birthday, Papa. Inot sa gabos, salamat sa mahal na Diyos sa pagtakasay mo ng dagdagong taon. One na naman ika, hehe. Plus one na naman ika, hehe. More birthdays to come, Papa, para sa iyo. Mayo akong ibang masabi kundi salamat sa gabos-gabos, sa pag-intindi sa muya, sa pagsakripisyo nindo ni Mama, sa muya, gabos na magturugang mayong patod na pasasalamat sa iyo ni Mama. Hiling ni na sana taanan pa kamong kalawin pang buhay ni amang kagurangnan, pakurusog-kusog sa lakitang nilmi, may pagsubok man kitang agihan, pero kayang-kaya basta sa larok sa nakita. Saka manalig kita pirmi sa mahal na Diyos, ingat ka pirmi sa pagbabiyahe mo araan daw, miss ko na kamong gabos, 4 na taon, mahigit dahil ito nagkakairibahan. Grabe ng pagtungo ko sa Indo. Magkakaong ko kamong maray, Papa and Mama. Happy birthday ulit, Papa. Love you and miss you. Galing po kay Ma'am Lourdes. Halika dito, Lola. Si Lola, ano pong name ni Mama lang? Sonia Reyes. Dito po ba? Si Lola Sonia, ito po ang nag-aalaga kay Gian. Iyak si Lola. Nag-order na ka ang gaming chair, ayop. Naman niya, Lola. 15 milyon mo, 15 milyon na, ayop. Ano pa makakita ang pan 7-Eleven? Pang gaming chair Apat na taon na daw pa. po kayo hindi nagkikita. Grabe, ang haba na noon, 4 na taon. Kung may message ka po sa iyong apo, kay Gian, ano po iyon? Yan. Kadagusan mo sa nung bag-eskwela mo. Pagtagaan ka ni mama mo makatapos. Isa na po. Alright. Maraming salamat po sa pag-aalaga kay Gian, sa pagpuno ng mga presensya na hindi po nagagampanan, pag-alaga, dahil nga po si Ma'am Lourdes ay nagsasakripisyo sa ibang bansa para po sa future nila ni Gian. Anyway, hindi po makukumpleto ang araw na ito na hindi po tayo nagkakanta ng happy birthday para kay Gian. So, wait a minute dahil ipiprepare lang natin ang customized cake na pinagawa ni Mother para sa kanyang anak. So Gian, eto na ang basketball team customized cake para sa'yo. So ano pa nga bang inaantay natin lahat? Kantahan natin ang happy birthday song itong si Gian. Let's go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Isigaw natin ng malakas. Happy birthday, Gian! In 3, 2, 1! Happy birthday, Gian! Happy birthday, Gian! Heads up naman, Gian. Ano bang wish mo ngayong birthday mo? Wish mo, mga wish mo pang mga bagay o kaya naman mga gusto mong puntahan. Ano ba? May wish ka ba? O sige, ano yun? Yan ano? Ano wish mo? Nahihiya si Gian. Mahihiya bata si Gian. Anyway, Gian, sana ay naging masaya ka ngayon. Mother Lourdes, sana ay masaya ka din. At sana ay naiintindihan mo ang mga pagsasakripisyo ninyong mag-ina para sa future ninyo. Naway ikaw ay magtapos. Masaya ka ba, Gian? Gian, masaya ka ba? Eh, ma'am. Pakita mo naman kasi yung face mo naman, Gian. Okay, grade 2.
Ako makita. Dito ka, Gian. So magbababay na tayo sa camera. Meron bang closest best friend ni Gian? Nandito ba? Sino? Sino best friend ni Gian? Ikaw naka-green. Ma'am, halika dito. Best friend. Halika, best. Best, halika, best. Message mo na lang kay best mo. Ano po? Sana magbago na siya dahil na po siya tama din pag nag-aaral. Ha? Sana maging independent person ka na din. Parang grabe ang chemistry ninyong dalawa. Tara, huwag mo na mag-ano-ano dyan, ha? Mag-ano muna kayong dalawa. Best friend. Anyway, maraming salamat. Ano bang pangalan mo? Nix po. Nix. Angel, Okay, so Gian, sana ay naging masaya ka ngayon sa sorpresang hatid ng iyong mother, si Mother Lourdes. Happy birthday po, Papa Danny. And patunay lamang po ito mga ka-JFS dito po sa JFS Penoson Services. We don't just create, we also captivate. So ano pa nga ba, Gian? Babay na tayo sa camera, Gian. Bye-bye!